Dahil sa marunong tukar, mabalin niya sa laan. May kabil kayo na Facebook mo po. Oo, teman. Sendiri pakai di account mo, pinastrek lagi di lubong mo, nandiyak pulusanin ang nama, nga agtubok nagiging puso mo, pagdalarit mo at sa tsugaan, panapagay mo, ang pagkakawin ko sana mapugsa, noabot lang kahit di mo bayan. Kung Facebook kanya pinarapit mo, Bisa. Yung anak ko dito yan. Kalau banyak pala kami kita kanin juga ka sa Laglag kong pinamimig pa lang. Ayan. Pagdalarit mo at sa tsagaan, panagpadlang mo ang matityan, hilig ko sa pagkakasa, noabot lang kahit di mo bayan. Natalakabit ko na tuloy, ibigay mo sa tayo na ay panahon, bigay mo kaya mo, Facebook sa tayo na sansil mo, nag-isa mo, ayun yan po, sa mga ilang harapan mo, hindi ba nagdamdam tayo patuloy. Kung Facebook kanya pinaramit mo, natal na abiyat ko na tuwing mo, ibigay mo sa tayo na ay ayaw, di kagayang itinay ayaw mo. Kung Facebook sa tayo na sansil mo, nag-isa mo, ayun yan po, sa mga ilang harapan mo, hindi ba nagdamdam tayo patuloy. Nabuya pa, di pinang-alam ti Olympic, ti Ilocano kinantam na ano na. Yeah. Nakita niyo kaya? Ini alubayan, Mr. No? Kaya kita? Kita alubay? Kita? Tawagan ko. Ano yung lakad dito? Ang sabi ko, wait hindi yan ha? Mapandakan mark sila. Ma? Yeah. Tawag ka na kung tayo. Ay, hindi na nakalan natin ang sarap mo na. Etan, kursa nga Joey Noralin. Gusto natin na. Yeah. Ni Noralin Domingo. Ayan na tuwan. Ayan na tinuralin. Ayan tinuralin. At Hong Kong. Yeah, well, kasi pinangkuha na tayo mo.
Bataan. Aking babalik niya. Ayan, kami nagbabalay na kita. Kaya mo na nga siya. Nagtanak ka. Hindi wala taraman tayo ko ako. Pagkasurong na lang. Lain na ha. Mag-iwan. Nagbasiton. Basiton na lang. Mamaya mo na talaga. Hindi nagpatibagi, hindi nalagling asukal. Pag nawit pa mayusan, ating kan panagpiano. Nasakit na ringin, kas na namuyo ka ng pala. Hindi tunggal ka rin talasa, dahil di pagkabukla. Hindi tunggal nota, kas na ang prospitibagi. Marik na panagkaya, lamis pagkabukla. Kasunod ang yagos na, iti yun yung paraiso. Yagas lahat na rabaw na iti ulit. Di ako sa kita, nalamoy ang tatakulap mo. Marik na ganito ang tiyan, bakit mo iniwanan? Ayaw mo biyak ko, kati suray tatibatin. Magmantag na kita mata, may lalawag pa rin na. Diba, maglabas na. Dati na, kapag